tayo ngayon sa plaza ng Lawang Northern Samar sa panguna ng Local Government Unit of Lawang, kasama ang lahat ng mga kawani ng pamahalaan para sa pagdiriwang ng Lawang Founding Anniversary para sa taong 2022. Ayan. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa plaza para sa Lawang Founding Anniversary at Parade. Ayan mga kachapsoy, nandito kami nakantabay dahil hindi pa nagsisimula yung parade. Nandito ang daming mga kasamahan namin dito. Hi! Yeah. Ate Minas, pagay na kalim na. Sa Amerika. Ayan mga kachapsoy, ang saya-saya dito dahil makaraan ng 2 taon, ngayon pa lang po magkakaroon uli ng parade dahil nga sa pandemya. Ayan, nagkikita-kita pa lang yung mga guro at ang ingay-ingay. Hala, gagringay, sir, malatol kakirig ka pala. Hi, shoutout sa inyo mga kachapsoy. Baka may gusto kayong i-shoutout sa sa inyong mga si Mac, yung mga ex mo, shoutout mo naman. Yung mga ex kasi present. Ay. Mga kachapsoy, please like. Upaya ka ba na pag-promote? Ayan, mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa plaza ng Lawang Northern Samar sa panguna ng Local Government Unit of Lawang, kasama ang lahat ng mga kawani ng pamahalaan para sa pagdiriwang ng Lawang Founding Anniversary para sa taong 2022. Ayan. At nandito tayo, dadalo tayo sa parade. Ayan, kaya nagkakagulo kami dito dahil hindi namin alam kung saan kami sisingit. At ayan mga kachapsoy, tila balik na nga sa normal ang lahat at may parade naman ang bayan ng Lawang para sa Lawang Founding Anniversary at sa darating na Lawang Town Fiesta Celebration 2022. Ang parade pong ito ay binubuo ng mga paaralan dito sa Lawang proper, mga mag-aaral, mga guro at mga kawani ng pamahalaan, lalo na po ng Local Government Unit ng Lawang. Hi! Baka may gusto kayong i-shoutout. Shoutout na sa inyong mga kakilala dyan, mga kamag-anak sa Maynila. Hello, shoutout sa aking mga relatives, kapatid. Ayan, advance happy fiesta daw coming from Ma'am Aluna. Hello Ma'am. Ayan. Ayan. Napakaganda ng boses ni Ma'am. Ayan mga kachapsoy. Nagkakagulo na kami dito. Ayan, hi. Ayan, hindi pa nagsisimula yung parade kaya padanis muna kami. Yan andyan yung mga taos, yan. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga paaralan, mga guro, lalong-lalo na po ng mga mag-aaral na dumalos sa paradang ito. Shoutout din po sa Local Government Unit sa pangunguna ng ating butihing Mayor Hector L. Ong at sa 56 barangays at sa kanilang barangay officials na pinangungunahan ng mga punong barangay sa kanilang pagdalo sa paradang ito. Lalong-lalo na po shoutout sa aming punong barangay, Honorable Lolita Narca at sa kanyang mga kasamahan. Ayan, at nandito na, nag-umpisa na po yung parada. Yeah, nako, sorry nito may mga rayuma.
Para na ba to, no? Hello. Para sa kanila ba to, no? Hi. Hello. Pwede kang kamikat mo na ibalik. Ano naman, pwede magkiligid yan eh. Magyagin. Ayan, ayan. Shoutout sa aking mga kasamahan. Nandito na musdot na. Dahil yung iba lang daw yung sinashoutout ko. Ayan, shoutout na sa inyo ha. Oh, masaya na ba kayo? Ayan. Ito po mga kachapsoy ang St. Michael the Archangel Church of Lawang, Northern Samar. Hello, Kachapsoy. Hello! Naglag ka? Yes! Ayan mga kachapsoy, kasalukuyan po nating binabaybay ang Lawang Food Fair area. Dito po nagaganap yung mga yung market night. Dito po yung mga pagbili namin ng mga turon-turon. Ayan, turon-turon dahil yun lang yung abot ng aming budget. Ayan, dahil kapag malaki yung budget, may mga palitsyon sila dito. Ayan. Hi. Kachapsoy. Kachapsoy din na. Ay, kasi sandal lang magdadaog. Sa ati-atihan. Ayan, ayan, ayan. Mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa harap ng munisipyo ng bayan ng Lawang, Northern Samar. Ayan, napakaganda oh. At dito sa labas yung Lawang Food Fair area. Ayan. A few moments later. Ayan, nandito tayo ngayon sa barangay Little Venice, Lawang, Northern Samar. Ayan mga kachapsoy, bagaman nakakapagod ang mga ganitong parada, isa po ito sa lalong nagpapatingkad ng selebrasyon ng piyesta ng bayan ng Lawang, Northern Samar. Kahit nga po yung may mga rayuma, inaagwanta po nila. Ayan, kahit nga po yung may mga may mga sakit sa kasukasuan, ayan, kinakaya. Hi. Ayan, kahit yung may mga arthritis. Ayan, kahit yung may mga high blood. Tapos yung may mga allergy, uminom lang po sila ng tanduay. At dadalo na po sila sa parada. Maralo ko pinanhay, di ka wala na baton. Hi. Ayan. Hi. Hello mga kachapsoy. Shout out. Ayan.
Shout out! Ayan, hello! Hindi ba humana? Ayan, mga kachapsoy, nandito tayo ngayon sa bandang Merkado. Ayan, Lawang Public Market ng Lawang Northern Samar. At ayan, malapit na po tayo sa finish line dahil sa likod lang nito doon yung finish line. At syempre, matatapos na po yung pagdurusa natin. Pagdurusa talaga. Nag-enjoy lang po tayo mga kachapsoy. Wala pong pagdurusang naganap. Hello. Hindi rin pag healthy kasi, healthy lifestyle na ito. Hi. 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 Tumila ni. Ano talaga halo. Nangkupinan hi. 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 Mga kachapsoy! Hi! Pansin ko lang mga katsapsoy, habang patagal ng patagal, pasakit ng pasakit na yung tuhod ko. May rayuma na yata ako. Sa edad na 25, nagkarayuma na ako. Yay. Wag naman po, oy. Ayan mga katsapsoy, yan po mga tindang yan. Yan po yung mga typical na tinitinda sa mga baratilyo. Ayan, namiss po natin yung mga baratilyo. Wala pang baratilyo po sa ngayon eh. Ayan mga katsapsoy, shoutout po sa lahat ng mga may tindahan dito sa Barangay Baybay. Lami mo, lami niya, lami nating lahat. Lami ko. Kachapsoy, di ko na mga panakot yung chapsoy. Mga balik dyan dito. Ampay snack ka din, hanapa. Ampay snack. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga followers at subscribers ng inyong Maestro Waray sa kanyang Facebook page at YouTube channel. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagantabay at pagtuloy na suporta. Hanggang dito na lang po. At abangan ninyo ang mga susunod na kaganapan sa aking YouTube channel and Facebook page. Thank you so much mga kachapsoy. Ayan, hanggang dito na lang tayo mga kachapsoy dahil magpapahilot pa kami.